Hahay! Meron na naman tayong bagong pwesto guys. Wow! Ang laki niyan guys oh. Naku, kahapon pa ito. Medyo may tama na yung kabuti. Pwede pa yan. Ayan guys oh, ang laki. Ito, kukunin pa natin yung isa. Ay! Balitat. Ang dami guys oh. Meron pa dun oh. Grabe. Ito, katutubo lang to. Iba yung puti niya. Ayan. Guys oh. Wow. Wow. Lagay muna kita dyan. Ayun guys. Malayo pa lang ako pero kitang kita ko na kaagad yung kabuti dito. Ayan. Buti pa nagkita tayo. Kung hindi ka na ata sisikatan ng araw. Sayang. Hindi ka na makikinabangan pa. Ayan oh. Pwede pa guys. Target lock guys. Uy, 3, 2. Ayun. 3. Hindi ko pang hindi makita. Talo. Triple kill. Ayan. Ay. Nakatatlo tayo kaagad guys. Wow. Means I love you 3. 3. Let's go guys. Ayan guys. Tatawid na ako dito sa may palayan. Uy, nag-globomet 10. No, naka-4 na ako ngayong araw. Pupunta tayo dun sa kabila. Let's go. Yan, titignan natin yung mga pwesto natin dyan kahapon. Baka sakaling may tumubo na naman. Uy, napakadulas men. So ayun guys, pupunta na tayo sa pwesto natin dun sa pinagkuhanan natin ng malaking kabuti kahapon. So tara, baka sakaling may tumubo na naman. Wala akong nahanap dito. 0. Hi guys, nandito na ako. Merong isang tumubo. Iisa lang. Wala na bang dagdag? Ayun oh. Muntik na pa atang mabulok ito ah. Ay. May sitra na. Kahapon pa siguro to. Yan mo. Ayun guys. Malayo pa lang ako pero kitang kita ko na kaagad yung kabuti dito. Ayun oh. Talapitan natin. Lamang ka talaga kapag may pwesto ka na. Ayan oh. Ayan. Buti pa nagkita tayo. Kung hindi ka na ata sisikatan ng araw. Ito na guys oh. Ay, ang hirap maghanap ng kabuti. Ang dumi-dumi ko na. Dito pa tayo dito sa
Gilid. Wala na. Ito lang. Hahay! Meron na naman tayong bagong pwesto guys. Okay. Malaki ito Mas malaki. Ayan Buti pumunta ako dito. Meron pa isa dun Tapos dyan. Wow. Ang laki niyan guys Nako, kahapon pa ito. Medyo may tama na itong kabuti. Pwede pa yan. Ayan guys, ang laki. At kukunin pa natin yung isa. Ay, balit at ang dami guys Meron pa dun Grabe. Ito, katutubo lang to. Iba yung puti niya. Ayan. Guys Wow. Wow. Lagay muna kita dyan. Tapos itong isa. Ayan muntik nang mabulok. Wala na. Di na pwede to guys. Bulok na. Ay sayang. Hello guys. It's double kill. Ayan Muntik ko pang hindi makita ito. Kaya tumitingin-tingin pa ako dito. Baka sakaling madagdagan pa. Ayan, wala na. Thank you Lord. Ang laki nito. Andun yung paglagyan ko. Hiniwan ko. Ay, thank you Lord. It's a beautiful day na naman. Guys, nandito na ako sa pinakatuktok. Ayan Pwede na akong umuwi kapag gusto ko. Yan, pwede na rin to Medyo marami-rami na rin. Parang ayaw ko pang umuwi kasi naniniwala pa akong madagdagan pa ito. Madadagdagan pa. Ayan solid. Solid kabuti. So, hanap pa tayo guys. Malay lang natin kung madagdagan pa, edi mas maganda. Edi may pangbenta. Okay. And guys, papunta na tayo sa ating susunod na destinasyon. Destinasyon talaga. Ayan, parang wala akong kasamang naghahanap ng kabuti ngayon. Kaya solong-solo ko ang kabundukan na ito. Yan, pupunta na tayo dun sa pwesto natin. Ayan. Mag-isa lang talaga ako guys. Para walang istorbo. Ayun guys. Nandito ako sa may bakod-bakod. Wala na guys. Delikado na. Parang wala na tayong hanap. Kung wala na, edi pwede na tayong umuwi. Titignan pa natin dyan kung merong kabuti. Dyan sa may mangga. Pababa na ako guys. Uwi na ako. Nandito na ako sa may palayan. Ayan. Uwi na tayo. Meron pang susunod na araw. Uy, napakadulas. So, maghanap lang ako ng ampalaya para dito sa kabuting nakuha natin. So, kung gusto mo ang ganitong mga content, ayan, i-follow mo na ako at mag-comment at share ang aking video. So, bye-bye!